bayan upang magpadala mula sa Nazaret, Galilea. Si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat sila'y mula sa angkan ng tahi ni David, kasama niya umuwi si Maria upang magpadalain ang kasaysayan ng panganganak ni Maria kay Jesus. Ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Sumatayo ang Panginoon. Nagulumihanap si Maria sa gayong pangungusap at inisip kung ano ang kahulugan niyon. Kaya nagsalita ang anghel. Huwag kang matakot, Maria, sapagkat inalulugan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Bababa sa'yo ang Espiritu Santo, at lililimang ka ng kapangyarihan ng kataasan. Kaya't banal ang panganganak mo, at tatawagin itong Jesus. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya'y baro, ngunit nagli siya sa kabila ng kanyang katandaan, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Ako yan ipin ng Panginoon, maganap sa akin ang iyong sinabi. Ngunit bago sila makasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Si Jose ay isang taong matuwid, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya pinasiya niyang hiwalayan ito ng ina. Samantalang iniisip ni Jose ito, nagpakita sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y nagbihis sa pamamagitan ng Espiritu Santo, at ito'y pangangalanan mo, Jesus, sapagkat siya magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang pangangasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki, at tatawagin ito Emmanuel, ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel. Kaya't pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi niya ito ginalaw at nilisan sila ng anghel. Samantalang naroon sila sa Bethlehem at nooy malapit ng mga anak si Maria, subalit walang lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Kaya't sa silungan ng mga hayop, sila ay sinamahan ng maawaing may bahay. Iniayos ni Jose ang dayaming tuyo at inilagay sa isang samsaban at ito'y ginawang higaan. Nang gabing iyon, pagsikat ng sala, yaong mga anghel na bigla. Sa bawat